Mag-iihaw naman po tayo ng karne. Minsan lang kami makapag-ihaw ng ganito. Mga I think once a year. Ayan. So ito ang ating gayat ng inihaw para solid. Pag binayat natin ay ayos na ayos. Papaypayan natin siya medyo matagal. Ang lalaki ng gayat ng ating inihaw na karne. Gagayatin na natin ang ating inihaw na karne. So medyo lalaki-lakihan lang natin para siya ay bite size. Yan, tama na yung ganito kalaking gayat para isang subo. Dali. Guys, titikman na natin ang ating inihaw na karne. Minsan lang tayo makatikim dito. Ang sausaw natin sa toyo. Samahan natin ang sibuyas. First bite. Sarap na. Sarap guys.